Papa-birthdayhan mo ako. Oo, nagkataon birthday ay. Pero tayo, tapos na Jollibee, ano? Suot-suot na pati yung magandang damit, oh. Ay, nilabahan na. Sabi ko, labahan mo muna. Oo. Ayan po, oh. Pamoy. Madaw ni? Amoy? Walang daw ni. Ba't hindi mo nilagyan ng daw ni? Ano lang, kinusot-kusot niya lang Papayag niyo po, mga kalingap, yung ating part 2 dito kay Rosalie. O, shout out Rosalie. Anong masasabi mo kay Ate Rit sa ginawa natin kahapon? Salamat po. Ay, very good. Marunong magpasalamat pala ito. Yeah po. Nagpasalamat ka ba kahapon sa akin? Hindi ata. Nagbabay. Ha? Say nga, bye-bye. Happy birthday, te. Yeah, thank you po. Masarap. Bigyan kita ng pampansit. Thank you ka na po. lang. Opo, ma'am. Meron ba mabibilan dito? Ay, sa mga tindahan po. Ayan. Grabe pala ang ginawa. Ano lang ha, Rosalie, yung nangyari sa iyo na hindi maganda, ipagdasal mo na lang, no? Pagdasal mo na lang yung mga taong nanakit sa kanya ba? Natin, no? Pagdasal na lang na sana ikaw na yung huli na gawa nila ng ganun kasi unang-una, hindi naman kasi biro yung ginawa sa iyo at sinisira niya yung kinabukasan ni Rosalie. Siya po. Di po ba? At saka, kung sa pamilya nila din gawin, ang tanong kaya-kaya nila? Oo, yan po nga ang tanong kung kaya nilang gawin sa anak na lang niya. Oo. Gagawin na katulad ng ginawa niya dito. Marami din po yung mga anak na babae. Oo. Marami kayanan yung anak na babae, baka magbigti. Oo. Di ba? Ganun. Dapat hindi ka talaga mag-ano sa mga kapwa na, di ba? Mga may tsura pati. Pero sa mga kalingap, maganda ito, ganda yan siya. Ano na, pag nag-ayos yan, pagupitan ko yan. Gusto mo magpagupit? May time ako, susunduin kita ulit, ha? Mapagupit tayo, ha? Init! Happy birthday, ate! Birthday ni ate ngayon, dito makakain. Walang pera! Rosalie, sa iyo. Yan! Yung binili ko sa iyo mga damit, ha? Lagaan mo yun, ha? Shoutout ka mo si Kuya Bal. Shoutout po. Kuya Bal. Kuya Bal. Matulungan niyo ako. Tulungan ka namin, siyempre. Ha? Pagupitan kita. Hindi ka naman nag-aaral, ay. Akala ko nag-aaral ka. Kuhanin kitang scholar sa channel ko. Hindi sana ako sa nanay ko. Ha? Ano? O ano wish? Ano makita nanay ko? Ano? Eh, Diyos ko po. O, bakit ka umiiyak? Nanay ko. Ano? Gusto mo napunta tayo sa Usamis? Taga-Usamis ako. Eh, panawagan dito, panawagan. Nanay ka mo. Mapunta ako dyan. Sige na. Mama, kung saan ka, kita tayo. Galing, istorita. Agoy, ano na tayo? Sabihin mo pa. Sige, ako ang nanay mo ngayon. Narata ka? Kaso, para maramdaman man ito na inaasikaso nilang anak nila. Oh, panawagan ka ulit. Bakit ka ba naiyak? Panawagan ka na. Sige. Ma, miss na kita. Kaya ka pala umiiyak. Kung nasaan ka, kita tayo. Kasi miss na kita. Maski iniwan mo kami ng kapatid ko. Hala. Nakakaawa man din po pag gamidang. Kaya nga. Wala naman akong magagawa kung ayaw na sa kanya ng mga nagmagulang niyan, yung inay lang. Inayawan talaga siya, yung, te? man, minsan po, na-video call man. Yun lang, hanggang doon lang. Sabi ko, papadalan man nindo ng pera itong anak ninyo at kawawa man. Sabi, ay wala akong magagawa, wala akong trabaho ngayon.
Sabi. Yun, ang asawa niya lang daw may trabaho. Mm. Eh, pag nauwi man po yung tatay niya, yan, meron man siyang binibigyan man ng pagkakastos. Kailan mo ba gustong makita mama mo? Sa madaling panahon? Hindi ko po alam. Hindi mo alam. Pero, ang mama mo ba nanonood sa YouTube? Malay mo, sa vlog natin na ito, mapanood ni mama mo yung, vlog na ito at mahabag siya. Gagawa siya ng paraan para makita ka. O, shoutout mo pangalan ng mama mo, pati apelido. Shout out mo Mama Lilibet sa pamilya Suliano po. Shout out. Yun pa pangalan ng mama niya? Lilibet. Soliano. Oh, shoutout mo saang lugar siya ngayon. Shoutout ka mo mga taga-Usamis. Shout out po. May subscribers ako dyan. Taga-Usamis, baka yung subscribers ko dyan ang maghahanap sa mama mo doon para magkita-kita tayo. Sabihin mo na. May subscribers ako dyan taga-Usamis. Shoutout. Ma-live ako para mapanood din nila. No? Gusto mo mapunta sa Bumbum region ni Kuya Bal para doon ka manawagan? Opo. Sige. Gawa natin ang paraan yan. Pagkaya nating isingit sa schedule. Ano? Okay ka na? Huwag ka na umiyak. Kasi mga nanonood natin din dito, umiiyak din. Si nanay, umiiyak din. Oh. Umiiyak si nanay. Nakikiiyak. Papaiyak ako kasi wala ng mama. Walang mama. Walang mama po. Walang ang mama. Tawagin mo malayo. na si mama mo. Magpakita ka gamit sa... Ako man din ay naiyak. Kaya lang, tinatagan ko lang yung loob ko kasi baka pag ako ang umiyak, baka magkaiyakan na tayo dito. Ako nga, parang nag-ano na sa mata ko. Oo. Ganda ng katawan ng nanay niyang gaya mo po kalaki. Ang gagaya ko. Malaki Taba. ang nanay niya. Malaki. Malatawa. Iniiwanan lang na hindi marunong karanasan. Siya. Sige. Basta, shout out natin yung mga makapanood dito sa vlog ko, taga-Usamis. Shout out po. Oh. Ulitin mo ulit, banggitin ang pangalan ng mama mo, buo, pati apelido. Shoutout po Mama Lilibet, shoutout po sa pamilya ng Suliano po. Kung nasaan ka ma, kita tayo, miss na kita. Kung nasaan ako, andito ako ka, Tita Arlene ma. Puntahan ka kamo. Sabi mo, puntahan. Kasi Ako pinipigilan ko lang. Ilang taon ka na hindi nakikita ni mama mo? matagal na po. Mga ilang taon? May mga 10 years na ba? Opo. Ay, wala pa man. Ha? Wala pa po. Wala pang 10 years. Matagal na yun, Madera, 5 years. Isang taon nga lang, tagal-tagal ni. 5 years pa kaya, di ba? Nung naghiwalay, hindi na talaga nag-ano. Pwede naman yun maghiwalay, basta... Ka na. Pag nanay ka namin. Maski iniwan nyo kami. Maski may problema ako. Hindi ka padala. Kung nasaan ka, miss na kita. Ma. Naku po, nag-iyakan na po kami dito. Ayan, pati sila, yung mga viewers po namin ngayon ay, nag-iiyakan na, Dinadamayan ka na namin sa pag-iyak mo, Rosaline. Na. Nasa'y nasisigi ka, patarawang kuman. Papablakir ko dyan sa, kay Marites. Nasaan ka na? Nag-iiyak din kayo, te? Ha? Oo, sino siya shoutout nyo, te? Wala, natin ay. Umiiyak na itong tinutulungan ko, Kahapon, tumatawa ito kasi naka-Jollibee, nakapasyal sa dait. Ngayon, umiyak. Pinasalubungan ako ng luha. Ay, Diyos ko po. Mag-iyakan na lang muna tayo, Rosalie, ha?
Mag-iyakan na lang muna tayo. Saglit lang. At wala. Visit ka. Okay ka na. Kalma, kalma. Kalma. Kalma, kalma. Ayaan mo na. Andito naman si tita mo. Bait-bait nga ni tita mo sa'yo. Inaalagaan ka, oh, no? Pagpuri natin kay Lord, dadating ang araw, oras, panahon, magkikita kayo ng mama mo. Maniwala ka. No? Te? Pag naghiwalay naman din sa asawa niya, magkikita kayo na. Mahigpit siguro na pangasawa niya. Balita nyo po, mahigpit daw. May bakod siya. May bakod. May tali pa. Para hindi makaalis sa paa. Baka kinadinahan pa. Nung isang araw po, Ano pong balita? naman doon sa anak niya, kinausap na niya. Oh. Ay, laging nakangisli. Di man lang, puro tawa lang ang ginagawa. Sabi ko, Ay, masaya pa siya na malayo siya sa mga anak ay, niya. masaya po. Ay, ganun po. Ay, wala na po ako masabi. Sabi ko, Diyos ko. Sabi ko nga, kung pag natapos yung problema nito, kunin na niya. Kaso lang kung may asawa, nakakatakot man din. Oo, kasi dalaga ito, ano. Hayaan nyo na lang po sa inyo ito si Rosalie at swerte baga sa inyo din ito. Mabait din baga. Oh, mabait baga, Rosalie. Sunod ka kay tita mo, ha? Ay, may takot man yan sa atin yun. Basta po, sunod lang ikaw kay tita mo. Pag sinabing bawal, hindi pwede, sunod ka lang. Kasi ikabubuti mo din yun ay, ano? Siya na, palit mo kay mama mo. Si tita mo, ano? Ha, Rosalie, ha? Ganun na lang po, tita. Hindi na po kami magtagal, ano? Kasi may pupuntahan po kami. Happy birthday ulit. Thank you, ma'am. Pasensya na. Ikaw talaga, pinaiyak mo ko. Sana naman, Ha? wala tayong merienda. Wow! Pinakita ba yung pera? Siya? Oh, yun. Diba? Damit, oh. Kung kaninong damit yan? Yung binili mo kahapon. Ah, binili ko yan kahapon? Opo. Very good. Naglaba agad. Ilang piraso? Bilang mo ba? 3. 3 lang? Madami yun. Shirt, mat. May shirt. No. 6? 8? Ano siguro. Ay, 6 po siguro. Kay tita, ilan? Ang dami. Suot mo yung magandang ano. Tapos picturean mo, send mo sa akin. Sige po, bye-bye. Bye-bye. Magpakabait ka, happy birthday, te. Pinagbabala ka talaga niya yung pera. Ang damit. Oo. Siya, sige, magpagupit tayo pag next na balik ko. Ano? Ha? Magpagupit tayo. Gusto mo magdala ko dito manggugupit? Pugi. Daling ko dito, ha? O siya, sige, basta dyan ka lang. Babalikan kita, ano? Pakabait ka kay tita mo. O, babay na. So, ayan muli. Shout out po. Ayan si Rosalie. Oh. Babalikan namin yan at pagugupitan namin. So, yun. Shout out po kay Kuya Bal, Kalinga Prab, Ate Edna, at saka sa mga Kalinga partners. Shout out, syempre sa aking Rich Team, sa lahat-lahat. Alam niyo na po kung sino po kayo sa aking Rich Team. Sponsors natin dyan. Shout out. Yun, at sa mga baguang subscribers, sa mga datihan, thank you so much. Especially guys, doon po sa mga hindi nag-skip ng ads. Maraming salamat po. At syempre, Mario's Vlog na siya yung ating scouter kay kay Rosalie, mga kalingap. So pinuntahan namin dahil nung pinuntahan nila Kuya Mario is wala siya, diba? So yun, nung pinuntahan namin kahapon, may video na ako sa kanya. Yun nga lang, sa kadahilan ng walang sound. So ngayon bumalik kami para i-clear ko yung aking first video sa kanya. So meron na akong part 2 para kay Rosalie guys, and then magpa-part 3 tayo, abang-abang kung anong gagawin ko na paglingap kay Rosalie. So ayun, shout out po sa lahat, ha. Oo. Ayan po mga kalinga, shout out po sa lahat ng mga viewers, especially po sa mga
viewers ni Ritz Vlog. Ayan po, sana po wag natin kalimutan na susuportahan po yung kanyang channel at syempre po yung pati naman yung aking channel. Sana po Marius Vlog po, sana supportahan po natin. Subscribe mga kagwaps. Tapos, panoorin ang vlogs. Panoorin yung vlog at saka Don't skip ads. No skip ads. Ayan, marami pong salamat Marius Vlog at Ritz Vlog. Ayun, thank you so much. At saka, ang magandang misis ni Kuya Mario. Sa kasama ko. Ritz Vlog and Marius Vlog. Yun. Nag-enjoy ka ba sa ano, te? Okay lang, pasakay-sakay lang naman ko. Sa limpusa. Mag-vlog ka na nature. Akala mo may channel din. Akyat din sa bundok. Hilong-hilo. Sabi niya, sa isip-isip ko, kaya mo pati, kaya mo. Di ko lang masabi na, gusto mo natin mag-back out, gusto mo dito ka na, balikan ka na lang namin. Kasi nga, namumuta na ito, yung vlog namin kay Gigi. Kaya sabi ko, Kuya Mario, ikaw nakakaalam dyan sa asawa mo. Kung gusto mo, iwan mo dito, iwan ka. Kami tutuloy, akit kami ng bundok. Sabi niya, hindi, kaya niya, kaya ko. Ano ba talaga, kaya mo? Oo, kaya ko. Kaya ko. At least nakatapos, no? Oo. Talagang challenge accepted talaga kasi challenge yung pag-akyat ng bundok, guys. So yun, maraming salamat doon po sa mga makapanood ng aking video na to. At syempre doon sa mga hindi nag-subscribe, palambing naman, Ritz Vlog ang inyong lingkod. Please like, share, and subscribe. And wag nyo pong i-skip yung ads, guys. Maraming salamat. At pati na rin po kay Kuya Mario. So ayun, mapagpalang hapon at meron pa ulit kaming lilingapin. Shoutout sa lahat. See you my next vlog and live. God bless everyone. Bye-bye. Ganda ng araw, guys. Nature muna tayo saglit, ha. Yun palang tawag yan sa bundok ngayon. Ano? Ayun daw yung suso daw. Bundok na suso. Ang suso. Yun yung Susong dalaga. Aman ang bundok. dalaga. Nasaan yun? Saan? Yan, Papunta tayo, yan. kita natin na yung mataas. Ayun talaga siya. Ganda. Ang ganda ng view. Susong dalaga daw tayo. Diba? Ano gusto mong puntahan yung dito? Siya, sige.